Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's vlog, i-review natin itong Glad King Extra Small Makeup Nylon Organizer. Nakuha ko to sa Shopee for around 600 pesos. And toiletry bag na siya, travel bag, and cover bag. But most importantly, ito ay gagamitin ko as my makeup organizer bag for all of my makeup products. I am now sorting out all of the products that I have using the 3 pouches na pinaglalagyan ko ng mga makeup ko. We are now going to organize all of the makeup products that I have. First off, I'm going to organize my bullet lipsticks. One of the things that I really like about this organizer is that yung divider niya, pwede mong i-adjust sa length ng mga products na meron ka. As you can see, ito yung mga mahabang makeup na meron ako. Inayos ko siya para lang magkasya. Ang hilig kong inayos ay itong mga makeup brushes ko. So, every now and then, kino-close ko yung bag para ma-check ko kung sobrang bulky niya na. Pagpasensyahan nyo na pala yung mga brushes ko kung madumi. Nag-makeup po ako bago ko i-video tong unboxing na to. But rest assured, nililinis ko po yung mga brushes ko every week para walang bacteria na mag-build up dito. I'll show a video on how to properly clean your brushes soon. So, ayun na nga, hindi kasya lahat. Kinuha ko na lang yung luma kong pouch para ilagay yung mga bulky na items nang hindi naman masira yung makeup organizer ko. So, ito na yung final look, guys. Na-organize naman siya kahit paano, pero hindi talaga kasya lahat. Para sa mga nag-umpisa pa lang na mag-collect ng makeups, pwede tong extra small para sa inyo. But all in all, nagustuhan ko siya, and next time bibili ako ng mas malaki para magkasya na rin lahat. So that's it for today's vlog. Sana nagustuhan niyo itong review ko, and don't forget to like and subscribe. Till the next vlog, bye!